Niting October 13, pinirma na ng President Ferdinand Marcos Jr. ang Proclamation 368 ang maglaman kareng regular holiday at special non-working holidays para kimbanwang 2024. Kerak lang kareti, apin ding dati ng holidays kimbansa ama kataid king kasalaysayan, tradisyon, ampong pangreliyong aktibidad. Apulo la ring medeklarang regular holidays para kin 2024. Waluno man ring special non-working days. Makanyan man, kapansin-pansin kanu na alayo keng listahan ng February 25 a dati ng holiday para king komemorasyon ng EDSA People Power Revolution. Iti impetsa niyang may patalsik yaking katungkulan dating Presidente Ferdinand Marcos Sr. at may putot ng diktadorya at batas militar kimbansa inyang 1986. Kim punto de vista ng Senator Ontiveros, maganti ang sinyalis iti kimpa magbaluktot ng kasalaysayan. Well, ang posibleng impact ay lalo lang manuot yung proyekto ng historical distortion. Ipo ba? Hindi lang pag-rehabilitate sa alaala ng isang diktadura, ng isang kasaysayan ng batas militar, pero tuluyang pang ibaon sa limot ang magiting na laban nating mga Pilipino para sa demokratisasyon, laban sa paglabag sa karapatang pantao. Hindi po natin dapat isuko ang ating alaala. Hindi po natin dapat isuko ang ating kasaysayan. Bagkus ito'y laging pahalagahan at isaalang-alang. Makaniti mo naman yung perspektiba ng dating House Deputy Speaker at Human Rights Lawyer ay Atty. Erin Tanyada. Ito'y tingin namin o tingin ko na isa sa mga pamamaraan para burahin ang nangyari nung February 25, yung pagtalsik ng dating mas matandang Marcos sa pwesto. Hindi naman pwede natin burahin yan sa ating alaala. Yan ay isang historical fact, no? So, importante na mag-ingay ang mga mamamayan na hindi dapat tinatanggal ang historical significance. Mawawala yung isang araw na masabi natin nagbalik sa demokrasya dito sa ating bansa. At miyaliwang reaksyon naman ng ikwanan ng CLTV News Team. Karang kaya katamong kabalit. Hindi po. Kasi po, yun po yung ginawa po siyang holiday para po sa sinisimbolo niya po yung nakaraan po nating mga Pilipino, yung katapangan po, yung kabayanihan po ng mga mamamayan natin para po makamit yung kalayaan natin ngayon. Kung talaga tutusin mo, dapat history ng bansang Pilipinas yan, dapat hindi tatanggalin talaga yon. Kaso, panapanahon yan, di ba? King sumangid na banda, meto nga statement na pepalwan ng Malacanang, alaya kanong maging maragula socio-economic impact, impa magdeklarang holiday kem February 25, uling tinukluyay ti king Aldo Domingo. Enemang kanumilalako ing respeto ning salukuyang administrasyon king EDSA People Power Revolution. Ako po, ingke kayong talasuyo, Felix Kapati Barrios, ating pusong makabaled.